At sa ating good news naman, Idol, pagtulong po ng isang concerned citizen po sa mag-anak ka na na-stranded po dahil sa matinding ulan. Hinangaan po online. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Bumuhos ang papuri mula sa online community sa ipinakitang malasakit ng isang pribadong sasakyan matapos nilang tulungan ang isang tricycle sa gitna ng malakas na buhos ng ulan. Sa uploaded na video, makikita ang isang tricycle na nakahinto sa gilid ng kalsada habang pumapara ng mga sasakyan sa kabila ng halos zero visibility dulot ng matinding ulan. Sa halip na baliwalay ng sitwasyon, huminto ang isang pribadong sasakyan upang alamin ang kalagayan ng stranded na tricycle. Laking gulat nila na makitang sakay ng tricycle ang kanyang mag-anak. Ang kanyang misis, 2 anak, kabilang ang isang sanggol na halos basang-basa na sa ulan. Agad nilang pinasakay ang mag-anak at nagboluntaryong ihatid ang mga ito sa kanilang tahanan kahit umabot pa ng halos 1 oras ang biyahe. Sa kabila ng sarili rin nilang pinagdaraanan dahil kagagaling lamang nila sa ospital upang ipagamot ang kanilang ama, hindi sila nagdalawang isip na tumulong sa mas higit na nangangailangan. Dahil dito, mas lalong hinangaan ng netizens ang kanilang ipinakitang malasakit at kabutihang loob. Sa pamamagitan ng ganitong gawain, naway magsilbi itong paalala na ang simpleng kabutihan at malasakit sa kapwa ay may malaking naidudulot lalo na sa panahon ng pangangailangan at sa gitna ng masamang panahon. At iyan ang ating good news. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatag, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.